Wow. Guwapa. Yan o. Wow. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito kami sa Lourdes Village, Punta Princesa, Cebu City. Dahil titikman namin ang kutsinilyo ni Bisaya Studio. Joke lang ito mga ka-studio. Nag-crave po kami ng kutsinilyo. Actually, mayroon kami niluto dito na isa. Papakita namin sa inyo yung bagong luto na kutsinilyo talaga. Hindi pala ako nag-face mask mga ka-studio kasi kami lang din po yung kakain po nito. O ayan, timing kayo. Tara. Ito na po yung kutsinilyo. Here we go. Wow. Wow. Guwapa. Ang sexy ng kutsinilyo ah. Oh, tingnan nyo. Sana all, maganda yung Curve katawan. ng katawan. Ayan mga kasadyo, lutong-luto na. Yan. Guwapa. Sana Muna siya. all, guwapa. Bago na luto na kutsinilyo. Oh my God! Yan. Medyo overexposed siya konti. Dapat talaga na ganito mga kasudyo para matanggal yung mga excess na mga balibo ba. Ayan mga kasudyo, kung gusto natin malaman yung gano'n siya kalutong, check natin. Kakamayin ko na lang mga kasudyo kasi kami lang naman kakain ito. Yan o. Grabe mo. Dito, grabe. Sobrang crispy nito. Sobrang crispy po mga kasudyo. Abangan nyo po yung plate breaking yan mamaya. Wow. Suka ni Migs. Ito po yung suka na ginagamit namin mga kasudyo. Yan, gusto nyo mag-order nito. Order lang dito sa Suka ni Migs na FB page. Wow. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Ano po? Plate breaking natin to. Wow. Dito. Yan o. Grabe mga kasudyo. Yan o. Nahiwa. Hiwa talaga sa loob. Sa gitna. Ramang, dito tayo magsimula sa balat. Yan ang usok na. Kainit pa. Supa. Ito yung balat niya mga kasudyo. Itong balat ng kutsinilyo po, hindi siya masyadong makapal na katulad ng lechon kasi bata pa siya pero crispy pa din siya. Manipis na crispy ba? Wala mo ng sausawan? Kain po. Crispy nga. Maliit na crispy ba? Manipis. Ah, manipis pala. Wow. Yan mga studio, balat. Dito tayo sa Mang Tumi. Ang sarap pumali sa Mang Tomas. Sa suka. Suka ni Migs. Panalo po. Crispy talaga siya. Lalo na bagong-bagong luto pa. Ito naman tayo sa pinaka the best part ng kutsinilyo. Siyempre, ang ribs. Ayan o. Maliliit po yung ribs niya. Kasi bata pa talaga itong baboy. Nasa
50 days to 55 days po itong kutsinilyo. So maliit pa talaga siya. Parang ilang araw pa lang nalutas ba. Ito po yung ribs niya, sobrang maliliit pa lang. Saka yung itim yan po yung mga timpla na nilagay po namin. Mga So spices. kumakapit siya ba, yung spices. Yan, tikman na natin. Wow. Ito talaga pinakagusto ko na part. Aside sa balat. Mm. Kuha tayo dito. Dito na part, tingnan nyo po gaano kalambot mga sudyo. Yan. Nakita nyo yan. Sa timpla din yan. Kasi binutasan talaga namin dito para kumapit yung timpla sa loob po ng baboy. Kasi dito na part, yung abaga na part, yan yung talagang baga ba, makapal ba na laman. Kaya binutasan namin para talaga maibin yung timpla niya sa loob. Yan mga kasudyo, sausaw natin dito. Bilhin mo. Yan. Sobrang lambot po ng laman niya. Yan o, buto. Kami kay supsupon. Pati yung buto mo, mabalik na po dayo. Ang sarap sipsipin ng buto ba. Kasi yung timpla talaga nanuot doon sa ilalim ba. Yan mga kasudyo. Sobrang lambot. Dito naman tayo sa suka. Masarap din niya ipamari sa suka kasi itong suka nila medyo may kunting anghang. Pero tama lang kahit bata pwede dito. Dito tayo sa ito, dunggan, tinga. Crispy din siya mga studio. Minalot namin to ng foil para hindi siya masunog ba. Di ba? Yan. Maayos din po yung pagkalinis namin dito sa tinga. Tugda ay. So, yan. Sobrang crispy po na mayroong chewy ba. Yung part na mayroon siyang buto na sobrang nipis. Yun. Dito din na part mga studio. Ito yung sa ano? Ito na part. Ito din yung isa sa pinakamasarap. Since makapal din po dito yung laman, hiniwaan din po namin para pumasok yung timpla sa loob. Yan, sobrang laki nito mga studio. Yan. Kain po. Wow. Ang sarap, parang crispy pata mo. Itong ginawakan ko ah. Kasi patan man talaga yan, oh. Yan oh. Ang buto oh. Oh, kainit pa. Kapasok.
Kami kay lanlanon. Itong kutsinilyo talaga hindi siya nakakaumay kasi wala siyang taba. Compare sa mga lechon na malalaki na ba, since malalaki na sila, matataba na ba. So ito, hindi pa siya masyadong naka-build up ng mga fats sa katawan niya ba. So natin dito. Crispy po na po tiil mo. Ka-cute o isa, tiil. Ikutin natin to. Yan. Oh. Dito po, mayroon po siyang kunting taba. Kaya dito din po, sobrang sarap din ito. Kasi may pagka-juicy to dito na part ma. Yan o. Kita nyo mga kasudyo, di ba? Yung juice na yan, mayroon siyang kunting oil ba. Kaya kung kunin nyo dito na part, tingnan nyo po, yung taba. Yan. Mahilig kayo sa taba. Dito na part, huwag nyo papalampasin yan. So natin dito sa suka. Mayroon to dito mga baby back rays ba yan? Ibuto-buto na yan. Sobrang cute o. Ang liit pa kasi ba. Maraming salamat pala sa lahat ng mga nag-order ng kutsinilyo sa amin. At saka mga nagpa-reserve pa lang. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aming small business. Maraming salamat po. Crispy pa talagang balat, no? So sa lahat po ng gustong mag-order ng kutsinilyo, PM nyo lang ang aming official Facebook page, Kutsinilyo ni Bisaya Studio. Yan. Gusto nyo po ng mag-additional ng suka ni Migs. Yan, lagay namin dito yung mga link mga ka-studio. Maraming salamat sa palaging panonood sa mga food videos namin. Kita-kita tayo sa Manila. Paalam na ako. Nandito na lang. Bye-bye!